Oh, hello there! Feel na feel ko 90s vibe ngayon ah. It's the time of the month again. Parang monthly period lang. Okay, let's do my favorite for the month of July. Alright, ito yung mga products na na-discover ko nitong July and I've been loving and yan, i-share ko sa inyo kasi alam ko marami naghihintay ng mga favorites ko kasi I've been using a lot of products and kaya ako ginagawa yung favorites kasi through this video, dito nyo malalaman kung sa lahat ng mga na-review ko, ano ba yung mga pasok sa banga, sa aking banga doesn't sound good. Um, Mag-start tayo sa bronzer. Physicians Formula Butter Bronzer. Kinalimutan ko na si Sansan Deep Earth Brown dahil dito, it's not hard to work with. Um, madali siyang pakisamahan in short. <laughs> kasi hindi siya kagaya nung um, Sansan Deep Earth Brown na isang favorite ko rin siya. Pero right now, napalitan siya. I'm sorry, Sansan. aso kasi every time na sinasuggest ko yun, ang daming naghahanap nun. Hindi na sila makahanap kasi face out na daw And kaya I'm trying to look for um, ibang pang contour, pang bronzer kasi pwede siyang pang contour, pwede siyang pang bronzer. Um, na pwede kong i-suggest sa inyo. And this one, although available lang siya online, I love it. Yung no, Sands and Deep Earth Brown. Pagkalagay ko dito, kailangan i-blend ko talaga. Ito, minimal blending. Lalo na kapag nagmamadali ako. Yan, de ba? Lagi ako nagmamadali kapag ka aalis ako. Kaya ako lagi light kasi sa pagkakondor. Eh, hindi, joke lang. Mas madali ang blending with this product. Tapos plus point pa yung amoy niya. Kasi ang bango niya amoy coconuts. So, if you love coconut smelling makeup, ah uh, okay, sa inyo to. Actually, gusto nga rin ng nanay ko. Eh, hinihingi niya. Kaso, ma, ako muna. Okay, so, ang ginagamit kong pang-apply sa kanya is ito, yung Luxie, another favorite of mine, Luxie Flat Contour. If you want yung more chiseled na contour sa cheeks, dito, this is really good. And, uh, talagang minention ko to, kasi, naalala niyo bumili ako sa Divisoria nito, Okay. So, ngayon, sasabihin ko na rin sa inyo yung comparison nilang dalawa. This one, mas flat and mas, tingnan nyo, mas, ano siya o, oh, mas manipis compare dito. Ito parang, parang foundation brush lang siya. If you want a more blended out na contour, ito okay siya. Mas pino yung hibla ng Luxie compared to this. Ito medyo buhaghag siya. Mafi-feel mo talaga yung difference sa kanila. I bought this from the Luna Bella. So, ilalagay ko na lang yung link sa description box. Ito, nabili ko to sa Divisoria sa... 999 Mall. Sa, malapit lang siya sa entrance eh. Sorry, hindi ko na maalala kung anong entrance. Pero, madali siyang hanapin kasi pagpasok mo pa lang, may kita mo na kagad yung mga brushes na kabalandra dun sa labas. Tapos, alam ko mostly makeup products, makeup tools yung binebenta dun sa stall na yun. Hindi ko siya ganun kagusto kasi alam kong hindi to pang matagalan. Ngayon pa lang, ayun no, gumigewang-gewang na yung handle niya. Kaya yun, you get what you paid for. This is only 100 pesos. Compared dito na worth, um, I'm not sure ko how much. Oh my gosh, I forgot. Parang 1,000. Lalagay ko na lang sa description box. Ayan, binigyan ko kayo ng alternative. If you can't afford this, ayan, meron sa Divisoria na worth 100 pesos lang. And I believe pwede nyo pang tawaran kung mas marami kayong bibilhin. I like this one better kasi nga gusto ko yung chiseled. Lalo na sa face shape ko. Kailangan yung contour ko, mm, um, pack talaga kasi para magmukha naman akong medyo payat ng konti. Lalo na sa camera. Diba? <laughs> kailangan natin i-deceive yung mga viewers sa kunwari payat tayo, ganon. The next one is yung Detail Make Brow. Ito yung lagi kong ginagamit for my eyebrows. Lately, itong, itong, actually, itong shade na to. Pwede siya sa kilay, pwede siya sa eyeshadow, pwede rin siyang pang highlight. Ayan, pwede nyo pang nose contour. So, maraming gamit nito. Kaya, um, isa sa mga go-to. Maybe, ito yung isa sa mga dadaling ko pag magta-travel ako. Kasi, andito na lahat. Excited akong i-share to kasi isa sa mga great find ko talaga this July is yung heavy rotation coloring eyebrow. It lasts really well, lalo na sa pawisin and oily skin. Kasi, I've noticed yung mga Previews na ginagamit kong pangkilay. Sometimes, nakita ko, lalo na pag pinapawisan na ako, pag nagagalaw ko yung kilay ko, kuma kumahaba. Kumahaba siya. Galing siya sa hibla ng hair ko ah. But this one, it's really good. And yung kulay niya is, ayan oh so closest sa color ng hair ko ngayon. Oh, by the way, regarding sa kulay ng buhok ko, guys. Marami nagtatanong, 'di ba, nagdarken ako ng hair. Ayun ano na siya. Bumalik siya sa dati. Parang nag-fade yung dark color na nilagay ko sa hair ko recently with the Lise. So, yun lang siguro kailangan dark talaga yung hair. Pero what's the use kung magda-dark? Kung dark na yung hair mo, tapos magka-color ka pa ng dark. Kasi nga dati, hindi na lumalabas yung highlights ko. Pero bumalik yung highlights ko. Pero I don't mind. Yun lang, just a heads up, uh, nag-fade yung aking dark color. So, balik na tayo dito sa eyebrow mascara. Ayan na! Habang dumadal-dal ako, natuyo na siya, guys. Oo. Oh. O oh, yan, dyan yung mga lalaman ngayon na talagang maganda itong heavy rotation coloring eyebrow kasi hindi siya nabubura. This is available sa Macy Apparel. Link sa description box. Another um, Japanese makeup na nagustuhan ko is yung heroin make. Oh my gosh, kunanan kayo kay Ana kay, malamang narinig niyo na sa kanya. Pero nung na-try ko, doon ko lang talaga na-proof na ay kaya naman pala gustong-gusto to ni Ana. And one of the things na na-notice ko kay Ana is yung kanyang eyelashes. Tuwing magkikita kami, lagi ko siyang binabahati, ang ganda-ganda ng eyelashes mo, girl. Pero minsan, ang ganda-ganda talaga. Pinagit niya sa akin Uh, na mas okay daw yung brown nito. I haven't tried the brown kasi parehong black yung meron ako. Next time, yun yung itatry ko yung brown kasi mas mukha siyang natural. Siguro it works sa kanya kasi kahit brown yung mascara, makapal kasi naturally yung lashes niya, kaya okay yung brown. But I have yet to try it baka naman okay din. Kasi nung na-try ko yung brown mascara one time, parang okay nga, mas mukhang natural. I really love this one kasi hindi ko na kailangan mag-false eyelashes dito. And sa lahat ng mascara, as in, guys, as in, sa lahat ng mascara na na-try ko, eto lang yung mascara na talagang luhod yung pilik mata ko. The whole day. As in. The downside na nakikita ko dito is ang hirap niyang tanggalin. Talagang mahirap maghanap ng perfect, no? Perfect na makeup product. Kaso ganoon talaga eh, laging meron downside. It's super waterproof na aabot talaga siya ng ilang araw sa lashes mo. Kasi mahirap siyang tanggalin. I've read sa mga comments na meron daw heroin make na uh, Pantanggal talaga. Pantanggal talaga nitong mascara. So, uh, maghahanap pa ako noon and I will update you. Kasi yun yung problema ko right now. Pagising ko sa umaga, mo, akong raccoon, mga ganong level. Also available sa Macy Apparel, guys. Next one is yung Holika Holika Water Drop Tint Stick. Last month, nakalimutan ko siyang i-include sa favorites ko, pero alam ko nabanggit ko na sa vlogs. But if you're not watching my vlogs, ayan, ngayon sasabihin ko sa inyo, ang ganda-ganda nito, guys! Maliban sa malamig siya on application, parang yung mga If you have dry lips, tapos kapag nabasa ng tubig, alam mo yung pag uhaw yung lalamunan nyo, tapos uminom kayo ng tubig, ganong feeling. Tapos yung kulay niya, it's really nice. Parang natural na natural lang. Para lang akong kumain ng candy, lips candy. Hindi halata na nakatint ka, alam mo yun. Parang mamula-mula lang yung lips mo, ganun. This is mga go-to ko to, especially if sa mga times na ayaw ko mag-lipstick. Uh, eto, eto yung hinahanap ko. Ang shade nito is Water Drop Pomegranate. Let's move on to skincare. eto yung lately yung ginagamit ko. Ayan. 4D Motion Cleanser. Ayan. Hindi siya yung umiikot talaga. Yung parang yung ano niya, yung brush na gumaganon-ganon lang. Hindi siya harsh sa skin. So kahit na tumagal ka ng konti, okay lang. Kasi napansin ko, if I over scrub my face, it tends to produce more oil. Kahit gamitin ko to everyday, okay lang. Kasi sobrang soft niya. Ayan o, Para ka lang nag apply ng foundation. Mas, mas malambot pa nga to kaysa sa mga foundation brush na ginagamit ko eh. Oo nga no. Baka kaya nag-oil up lalo yung face ko dahil brush ako ng brush. Sa foundation brush. Pwede kaya yun. Okay, naisip ko lang. Battery operated siya. Dalawang AAA pinaka-favorite na feature ko sa kanya is yung massage effect. Kasi nakaka-relax talaga siya ng skin. Especially sa nose area. Kasi marami akong um, blackheads and whiteheads dyan. You know, may party-party sila dyan lagi. Yun. Um, it's available sa Rana Trends. Again, link sa description box. Next is etong Anisway Way Arbutin Plus Hyaluronic Acid Brightening Jelly Mask. Brightening. kalagay na, brightening. Talagang, Nung first time na ginamit ko to, ang daming nag-comment sa vlog na ate, ang ganda ng skin mo. Siguro dahil yun sa jelly na inapply mo. Kasi I think it's nagustuhan niya. Kasi ang ganda ng skin mo talaga after. Walang halong etros, guys. Oh my gosh. Ang ganda. Parang ano, parang... Ano ko ba sasabihin? Para kang nagpa-facial, except kasi pag nagpa-facial ka, di ba, magaka after. <laughs> usually, ah, usually. Pero ito, wala yung magang effect, pero ang linis tingnan ng skin, brightening talaga siya. If you feel like you're tired, feeling mo yung skin mo ay pagod na pagod na sa makeup, mag-apply ka lang nito, ay, immediately mafe feel mo na. Habang nag apply ka pa lang, nafe feel mo na talagang nare-relax yung skin mo. I highly recommend this. Check out the description box. Lalagay ko yun yung link. Kasi nakalimutan ko kung saan ko siya nakuha. So, ilalagay ko na lang sa description box, guys, ha. Anisway whitening, moisturizing, minimizing fine line, purifying your pores, and leaves skin radiantly bright. Suitable for dark and dry skin, pero again, I have oily skin. Wala akong naging problema. Okay na okay. Especially si Kits. Maraming, maraming pagbabalat si Kits na nagaganap sa face niya. Sorry, Papa, ha? Nilalaglag kita. He loves it. Gusto nga niya lagi nagpapa-apply niyan sa akin. Alright guys, last but not the least. Ito yung pinaka the best na na-discover ko this month. Yung Kape Scrub. Exfoliate and revitalize. If you love coffee, as much as I do. Kasi ako talaga, coffee is life. Kahit sa paliligo, I don't mind. Kahit mag-scrub ako ng kape, okay lang. Kasi I love coffee. Ang pinaka na-notice ko sa kanya after kong gamitin is how soft my skin is. Sa knees, sa elbows, yan yung mga magagaspang. Diyan ako nagpo-focus. Immediately after kong lumabas ng shower, pansin ko talaga kung gaano kalambot, ka-soft yung aking skin. And sa lahat ng scrub na na-try ko, ito yung umabot ng tatlong araw na soft yung aking skin. Seryoso, guys. Sabi dito, 3 to 5 times a week, pero I suggest, siguro mga isang beses sa isang linggo, okay na siya. It costs 500 pesos para sa 250 ml grams. Sa akin siguro abot to ng dalawang buwan. Kasi matipid lang siya. Tsaka yung scrub niya, ibang klase kasi yung scrub niya, iba ibang sizes. Feeling ko, yun din yung isa sa mga nakatulong para talagang mas scrub away yung mga impurity sa skin. Kasi hindi ako, nag, hindi ako madalas mag-scrub sa skin kasi nga nag-whitening ako. Nag-kojisan ako. So, once a week lang ako nagsascrub. Ewan ko kung ako lang ha, pero dito sa may upper part ng buttocks, parang minsan may na-feel ako. Parang, sorry TMI, parang may whiteheads. Yun yung signal ko na, girl, magscrub scrub ka na. Alright guys, thank you, thank you so much for watching. Yun yung mga favorite products ko for the month of July. Comment down below kung ano yung mga recently na-discover yung bago ay na might try that out too. I just wanna say thank you rin pala sa mga sumali dun sa giveaway ko so at nag-comment dun sa 100k special. You know what it is. Kung hindi nyo ba napapanood, ilalagay kayo yung link sa baba. If I wanna feel good, alam nyo yung, yung binabasa ko pag ko sa umaga, yung mga comments nyo kasi nakaka-uplift ng spirit. Kaya maraming maraming salamat guys. Mahal na mahal ko. Alam niyo na ma mahal na mahal ko kayo. Thank you so much. Thumbs up kung na-enjoy niyo tong video na to. Maraming maraming salamat guys sa um, paglaan ng oras para panoorin tong video ko. And see you again on my next video. Bye!